Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and so for this video, gagawa tayo ngayon ng mango jelly eme kasi hindi ko alam yung title, hindi ko alam yung tawag doon sa recipe na to. So ito yung naisip ko na gawin and i-share ko sa inyo kung paano ko to gagawin. Kaya kung di ka pa na-subscribe sa channel ko, please subscribe my YouTube channel and i-click mo na din yung notification bell sa baba para updated ka sa aking every upload. So ayan, simulan natin ang ating pagluluto. Please keep on watching. Gagawa tayo ngayon ng mango jelly kasi nga, di ba nga mainit yung panahon, ganyan. Syempre, gusto naman natin ng mga pagkaing mare-refresh at malalamigan ng pakiramdam natin. So, pasensyaan nyo na yung paligid kasi maingay, kasi may mga naglalaro sa labas, and may nagpatugtog pa. So, ayan, deadman nyo na yung ingay sa paligid. Sa akin lang kayo mag-focus, be. Dapat sa akin lang, dapat wala sa iba. Charles. So, ayan, ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung mga ingredients na kailangan natin sa gagawin nating gulaman jelly. So, syempre, unang-una dyan is itong gulaman powder. Kasi hindi tayo ingay! Syempre, kailangan natin ng gulaman powder. Kasi paano tayo gagawa ng gulaman ng jelly kung hindi natin kailangan nito, di ba? So, kailangan natin itong gulaman powder. Ayan. Magkaiba sila ng flavor kasi tira pa to ng bagong taon. Nakita ko lang siya dito sa amin. So, next is evap. Ayan, Alaska. So, ito, nabili ko lang dito sa tindahan to, 35. 30 lang pala. Yung ito pala. So, next is itong cowbell beb. Ayan, binuksan ko na siya. Ayan yung price. Ayan, no. Ay, hindi nyo nakikita. 35 siya, be. So, ayan, binuksan ko na siya para tuloy-tuloy ang ating pagluluto. Kasi hindi na ako gagamit ng asukal. Kasi mas tatamis na kapag gumamit, syempre, ang ating mangga. Yan, ang daming mangga para masarap, be. Ayan, kinupit ko pa to dun sa tinda namin. Kaya, ayan, sigurado ako magiging masarap to kasi dadamihan natin siya ng mangga. So, ayan. So, ayan, yung next naman is kumuha kayo ng ganito. Yung parang, yung pagpapakuluan nyo, kailangan malalim siya. Ang sabi dito sa powder, sa isang powder 6 na tasa ng tubig sa isang sachet. So, dalawa to, syempre 12. Yan, ganito lang kaliit yung gagamitin nating baso, be. So, ito na, be. Natakal ko na yung 12 ng baso ng tubig. So, lagyan na natin siya dito sa stove. Siyempre, pang mayaman dapat stove. Charles! Kalan lang to, be. So, ayun na. Dito na nga lang tayo sa malapit. Okay, para makita nyo. Yan ba? Hindi ko kayo makita. So, ayan, kapag maglalagay kayo ng powder doon sa dito, haluin nyo siya habang binubuhos nyo kasi mamumuo-muo yan, be. Ayan, may tip kayo nakuha sa akin. So, ayan, kapag nailagay nyo na yung gulaman powder dyan, syempre, i-next nyo na tong Alaska, be. Then, haluhaluin nyo din. Sarap na itsura, be. Sana masarap talaga. Chalet. Haluhaluin nyo. Tapos, ayan na, pagkatapos niya, nailagay nyo na yung powder, nailagay nyo na yung gatas, ngayon nyo na siya aapuyan. Be, ayan. Ayan,
medium heat lang. O, diba? May mga pa-medium yung gas stove namin, yung kalan namin. So, ayan, takpan nyo para hindi masarang yung gas, be. Huwag kayong aksayado sa gas. So, ayan, nailagay ko na siya sa kalan, nasindihan ko na siya. Babalikan natin siya pag kumulo. So, ayan, waiting muna tayo. Kasi, hindi dapat talaga ako gagawa nito. At nakita ko yung powder dyan sa nilalagyan namin ng grocery. Tapos, ayan, isa rin sa reason kung bakit gusto kong gumawa nito kasi di ba nga napakainit. So, ayan, wala tayong magawa rito sa bahay, kaya nagluto ako. Luto-lutuan to, be. Kaya nagluto ako. So, ayan, titingnan natin kung maganda yung magiging kalalabasan niya, magiging successful ba to, magiging failed yung ginawa natin. So, ayan, abangan nyo na lang mamaya. And then, guys, kapag habang inintay nyo siyang kumulo, syempre iinit yan ng iinit, be. Halu-haluin nyo siya kasi yung ilalim niya tumitigas yan, baka masunog. So halu-haluin nyo siya, antabayanin siya ng paghahalo kasi 'di ba? Ayan. Tip yan ng mga soon to be chef. Charet. Oo, tip yan, be, kasi masusunog siya. Halu-haluin nyo lang siya. And ayan, kapag medyo kumulo-kulo na siya, ilalagay na natin tong condensed milk. Ayan. Sarap! Sarap! Then, haluin nyo rin siya kasi, di ba nga, titigas siya sa ilalim. Lalo na ngayon nilagyan na natin siya ng condensed. Siyempre, titigas yan sa ilalim, kaya halu-haluin nyo lang. So, ayan. Aray. Aray. Yung uso. Ang sakit. So, ayan. Halu-haluin lang natin. Takpan nyo ulit. Then, i-wait lang natin siya ng konti. Kapag kumulo, ilalagay na natin yung mangga niya. So, ayan. So, ayan, be, tignan nyo siya kapag luto na siya. Tignan nyo, aapaw yan dyan. Ganun. Tignan nyo, aapaw yan. Wait nyo lang. Ayan o. Tignan nyo. Di ba umaapaw siya? No. So, next na is ilalagay na natin tong mangga. Ito na yung pinaka-exciting part, guys. Ilalagay na natin tong mangga. Ouch! Then, haluin nyo lang siya. So, ayan, isalin na natin siya sa mga container kung saan natin siya papatigasin. And, ayan, isalin lang natin siya, guys. So, ayun guys, naisalin na natin sa mga lalagyan nila and after nun, nilalagay natin sila sa cooler kasi wala kaming rep, be, nasunog na. Tapos, ipapakita ko sa inyo yung itsura niya kapag tumigas na. Kaya, ayan, dyan lang kayo, stay put lang kayo at ipapakita ko sa inyo ang kanyang finished product mamaya. So, ayan, bye-bye! So, guys, ayan, nagbabalik na ako dahil ipapakita ko na sa inyo ang finished product. Ayan. Wow! So, ayun guys, tumigas na siya. Inilagyan ko lang siya ng mangga sa ibabaw para maganda yung itsura niya. So, ayun guys, syempre hindi naman makukompleto yun kung hindi natin titikman yung gawa natin, be. Syempre, bago natin ipatikim sa kanila, tikman muna natin. Baka epic fail, ma-judge pa yung gawa natin. Titikman ko lang siya, be. Ang sarap. Sarap niya, be. Ano pangalan ko? Charles, hindi, syempre, diba? Syempre, gawa ko to. Kaya, syempre, dapat masarap to. Syempre, ako lang naman ang pupuri sa sarili ko, be. So, ayan, be. Bagay to sa mga diabetic, ganyan. Kasi hindi naman siya sobrang tamis, be. Hindi na ako gumamit na asukal, condense at gatas lang. Okay na yun, sapat na yun. So, ayan. Ipapatikim na natin sa lab.
So, ayun guys, nagawa na natin yung gusto nating gawin. So, ayun guys, nagawa na natin yung mango, jelly, mango, MB. Hindi ka makasalamin yung tawag doon. And kung nagustuhan mo yung video nito, please give me a thumbs up. And subscribe mo na yung channel ko, be. At wag mong kakalimutang i-subscribe yung channel ko. Paulit-ulit ko. Para hindi mo makalimutan, be. At click mo yung notification bell para updated ka sa aking every upload. So, ayan. Thank you so much for watching. See you on my next video.